kami sa fish pan. Ayan, kasama namin si PCG at Chef Jojo. Mag-iyaw kami. Mag-iyaw kami. Ayan si ano po Founder Joy. Si PCGS Aquarius. Ayan, kasama namin. Ganda po rito. Ayan, fish pan po yan. Baka mahulog ka sa pretil. Ayan, si Supremo. Supremo Church. Yung inihaw natin. Wala pang laman. Wala pang nahuhuling isda. Dito may nahuli ng isda. Hindi pa nilalagay pa. Yun. Ayun pala. Lalagyan para ng asin. Ayan. Hello. Ay, ang mataba mahulog. Mataba mahulog. Yan na, yan na. Ganda po dito na sis. Oh, syempre. Opo. Ayan o, nag-umpisa na ng ihaw. Ito, pinakinihaw natin. Baka matagsikan po. Ayan. Yan na. Natunog-tunog na. Teka lang. Saan ba yun? Kasama namin nandun. Barangay sa Rita. Pinalin ko rin po sa Pampanga. Si chairman ng amin. Ay, ang ganda rito. Napakasarap ng hangin, sariwang hangin. At mabubusog kami dito sa inihaw na tilapia. Yun. Dito sa Binalin, Santa Rita po. Santa Rita, Binalin po. Binalin, Pampanga. So, happy kami nandito. Dahil yung mga hagibis ng Lawin Wings kasama namin. Yeah. Nandito yung original na hagibis. Ewan ko lang kung sinong original yan. Basta nandito kami lahat. Shoutout sa Barangay Tatalon. Yun. At shoutout din doon sa aking probinsya, sa Imaymaylan City, Negros Occidental. Apo. Shoutout din sa aming buting kapitan na Rudy Lobo sa Barangay Tatalon. At ang aming National Advisor, Kagawad Alexis Santos. Apo. Shoutout po sa inyo lahat. Ayun. Power. Nakatutok kami sa tutok tuwing. Tutok-tuwin. Ayun. Maraming salamat po. Ang dami namin dito, nakakatuwa mo kami. Nag-ihaw kami ng mga tilapia. Hindi, si Supremo Chard, baka may gustong Apo. sabihin na Shoutout din sa Frisco Chapter. Pagsiyan. Opo. Mapapanood nyo kami dito. Nag-ihaw-ihaw. Nagluluto-luto. Ayan. Ay po, mga aming supremo po yan. Ayan. Mga hagibis. Supremo pa rin. Supremo Aquarius. Opo. Shoutout po sa inyong lahat. Sa buong Pilipinas. Yun. Nandito po kami sa Barangay Santa Rita, Binalin, Pampanga. Sa All for One, One for All. Kami po ay nagpapasalamat sa aming mga kapatid sa nasyonal. Unang-una po sa aming puting chairman ng Ram Lawin Wings. At saka po kay Supremo Chart, PCGS NCF Chart ng Frisco. At saka po sa aming GS NCF Steve. At saka sa mga lahat ng member na nandito ngayon. Kami ay namamasyal sa aming mga kapatid na nandito sa mga pispan. Opo. Napakaganda, napakaliwalas ng panahon. Unang-una po yung simoy ng hangin. Opo. Maraming salamat. Ayun, salamat po. Salamat din po kay chairman kasi tsaka po yung mga national. Pinasyalan po yung aming membro na aksidente nung nakaraan. Ayan.
salamat po, Chairman. Hindi naman ako. Kasama si Chairwoman. Maraming salamat po sa inyo. Sarap talaga rito. Presko yung hangin. Ayan. Ayan, si SF na po siya, na-upgrade na. SF Duterte. Welcome. Yan. Dito po kami sa fish pond. Fresh po yung hangin, fresh yung isda. Yes. Kasi yung tao, hindi fresh. Puro po kami iman, panandidilo. Iman po tayo. Eman. Yan. Wala magabang dito sa Iyawan. Naiwan ng mga tilapia. Ako may naiyaw na. Yan. Kung nakikita niyo po yan, yan, napakasarap na sariwang tilapia yan. Yan po. Nako. Alam niyo na kang kapartner niyan. Ganing lamig. Kanilamig. Ayan. MF. Ayan, shout out. Ayan ang magaling naming marker. Marker, po. Siya po yung nagmamarker dito po sa Pampanga. Pampanga chapter. CGS, oh. CGS. Oh, oo nga pala. Ito, Kilala Tagaihaw, ang aming Shoutout sa Tatalon, sa Bignayan. May kaliskis pa yung kamay. Kamo. may kaliskis pa yung kamay. Oh, naglinis ng isda. Naglinis ng isda. Ganyan kasi pang Tatalon na lang, tatalon. Ayun. Ibang kasama namin. Yung pong ibang kasama namin gumagawa ng tiltilin. Para doon sa Tiltilin, tilapia. oh. Ayan. Yun, masarap po yung tiltilin na yan. Ibig sabihin tagusan ng isda. Tila na. Babae, tiltilin. Lalaki, tiltilan. Pag nagsiyang karangay. May harap. Sila kaya gaya. Patutim sure. Karena ko ang sila kaya tabang. Jimep. Tagado eh. Sasama yun. Ay, ang biras na yung kapit. Charot. Ang sarap ng tiltilin. Batitin. Nasa Pampanga tayo. Tinapas tayo ngayon. Tapos, lalasunin nila para yung mga similya, yung mga malalason. Tapos po nila tubigan. Tatabi ko lang tong aking helmet. Baka mapasama dun. Malawak, no? Bailos namin doon kalimutan. Alam po. Yung bailos. Oo, meron tayo. Nandun sa... Ay, nakalimutan ko kay Emil Albas. Oo, ano ka nga, nintay ko nga niya. Nandun siya. Nintay ko niya. Nantay pala niya ibot ko sa kanya. Nakalimutan ko naman. Ras, bravo! Dito tayo. Tara po. Tiltilin. Si ano, si Arabi. Sugat? Ano rin. Para may magkasparas kayo may gastos. Yan, shout out sa mga taga-probinsya natin. Huwag nyo. Go bro. Shout out po sa Cavite. Yun, taga-Cavite ka ba? Oh, shout out, taga-Cavite. Sa Litoral Yun. po. Kalambro ah. Ito yung tinatawag na jumping fish, tilapia. Dito sa palaisdaan na ating bro Jerry. Ito. Matikman nga. Manamis-namis ito. Yun ang masarap yung bagong huli, oh, bagong harvest. Yummy. Galing sa puno ng tubig. Galing sa puno ng tubig. Sarap. Yummy talaga. Yummy talaga. Panalo. Panalo, ano po? Panalo, panalo. Tiltil mo pa yan, Chairman. Nitay po yung tiltilin. Ginagawa pa yung tiltil. Oo. Kaya mo sila, ang ganda ng pwesto nila doon sa Kubo. Oo, yun dun, masarap. Ah, Lumahangin. opo. Marunong kayo lamang, oy. Opo. Ay, shoutout kayo.
Shoutout, apo. Shoutout ka na. Sinoutout ko na, sabi ikaw. Apo, Bilis na. Shoutout ulit, Sis Joymi. Yan. Dahil na kasi nagpabiyada mo, nasa ano kami? Nasa farm, Santa Rita. Yes. Santa Rita. Apo, Barangay Santa Rita po. Barangay Santa Rita, Minaling. Minaling, Uwi ka Pampanga. na para join ka. Yes. Marami na tayong member ng mga sister. Mga sister, hindi lang tayong dalawa. Ayan si Chairwoman. Yan pa ako. Salamat po. Masipag na vlogger. Matyaga. Matyaga. Kahit mainit. Don't forget to like and subscribe. Yun, salamat po. And pindot the bell button. Yes. Para always notification. Pinipindot ko nga, nagpaturo pa ako pag pindot. Opo. Mahilig lang ako sa pindutin lang, ganun. Ting, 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 ting. Ayun na pala. Opo. Mars, hi ka Mars. Sinong ihahay mo? Hi, mahigayin ako. Siya, oo nga po eh. Sa mga anak mo, saan? Anong probinsya po kayo? Iloilo po. Iloilo. So shoutout sa mga taga Iloilo. Yan, yung mga kamag-anak po ni Madam. Yan. Suprema Char. Opo. Yan. Ano ba yan? Makita na tayo sa YouTube na yan. Opo, mapapanood na po tayo sa YouTube. Tapos sabihin na naman ng kapatid ko, oh, nakita kita sa YouTube ba? Sabi ko nun. Nanonood siya ng... Nakita tayo. Opo. Nakita ka. Una mo, yan o. I-shout out mo yun. Shoutout nyo po yung pangalan ng kapatid nyo. Rona Isnabon, hello! Ayun, shoutout po kay Madam Rona Isnapon. Mga artista tayo. Dito kami ngayon sa farm namin. Oo, namin! Karoon kami ng farm. Sa islaan. Pero sarap dito, no? Sarap nga, sarap. Opo, sarap ng hangin. Nakatulog kanina. Kaya Oo. sabi ko, di ba doon na tayo? Mainit. Sabi ko, hindi. Pero Akala ako ko ano nakatulog lang, ako walang... doon. Akala ko lang ganyan lang, oh. Oo, bye-bye. walang bye-bye. Ito, maganda to pwesto na to, may kubo. Opo, may kubo siya. Sarap naman. Mamimit mo yung mga bagong member. Oo nga. Ay, malapit na yung ano, invite natin yung mga kapatid natin na sa GOB. Invite namin kayo sa March 2021. Anniversary ng GOB. GOB. Available kayo, punta na lang kayo. Opo, yan. I'm sure, hindi kayo maano nun. Ma-enjoy kayo. Oo nga. Meron tayong night swimming, kaya magbaong kayo ng Diba? 2-piece. Di, 4-piece nga sa akin. 4-piece. Ako see-through. Ayan. Ako yung pambonggang Pambongga. bonggang television. Opening. Opening number. Diyan. Alataan kung ano. Don't forget. Don't forget to Like share. and subscribe. Yes. Aqua Official. Official. Yes. Hindi ko na sa, 'di ba na-rank po ako ng SNF na po ako. So yung pangalan ko sa YouTube, parang hindi ko na pwedeng palitan kasi merong gumawa nung nagpalit siya ng pangalan sa YouTube. Ang nangyari sa kanya na parang hindi na niya ma-open yung account Yan niya. na lang, at least alam naman natin sa personal. Opo, sabi nga po ni Madonna, yung asawa ko, wag mo na palitan kasi kilala ka na dyan sa NF ako. Saka marami ka ng subscriber. Opo. Follower. Yun. Tingin daw tayo. Like us. Yes. Again and again. Madam. And Yes. parang maganda. Ay, ito pa. Kulang pa ng isa. Sana dumating Sana na. dumating na. Oo. Isa pang maganda. Sis Oo. Joy Me. Sis Joy Me. Kasilag Fabian. Yes. Yan, shout out sa'yo. Sis, punta ka na rito. yan. Malapit na ang anniversary ng GOB. Kailangan nandito. Kasama ka dapat dito. Ayan. Ito yan. Opo. Maiingit ka lang. Mm. Maiingit ka sa tibak ni... Sa tibak ni... ay, wala kasi ako cellphone eh.
Naiwan ko, pakikita ko yung see-through natin, ha. Mayroon pa naka-uniform yung dalawa. Pakikita ko sa inyo, talaga naka-see-through kami. Ay, ano na kayo, 52. 52 na ako doon, siya 53. Apo. Sa picture na yun, talaga ay, Diyos ko, pak na pak. Panalo! Panalo. Tatlo kami, yung kakambal ko. Opo. Yung kakambal nyo, na-meet ko once lang doon sa Tarlac. Apo, sa Nagulat nga siya eh. Nagulat sila, sino to? Hindi daw sila pinapansin. Siya labas ko. Dalawa kasi hindi sinabi may kakambal ako. Nagulat sila. Nakita ko po siya. Pagpasok ko sa loob. Nakita ko siya. Naka-video siya, kasama siya sa vlog ko eh. Ay, Magmamano sana ako. Pagtingin ko, tinitigan ko ng mabuti. Sabi ko, ay, kamukha ng Suprema. ay, papanoorin ko nga yun. Hindi, na-miss ko ata yung video na yun. Apo, yung Kapa? nag-assist. Apo, sa Kapa. Nag-assist sa living. Naka-vlog po yun. Naka-vlog yun. Opo. Tapos yung nagpasalamat yung ano yan. Talagang... Ayun ang hindi ko nakuhanan, yun ang sayang. Tinanong po ako nung, ewan ko, manugang nyo yun. O kung kabalahin nyo. Tinanong ako, kasi nakapangalan lang guardian. Sabi ko, ano po kami? Ram Lawin Wings. Apo. Ayun. Pangat chapter. Ang lakas at nagpapasalamat din po kami sa hindi kami. Ang ganda yung parang hindi man sa... Apo, nakakagawa tayo ng mabuti. Nakakatulong tayo. Masarap yung marinig mo yung nagpapasalamat. Apo. Nag-announce, ang lakas. Apo. Kaya ano doon eh. Meron din nakita nung pamangkin ko doon. Tapos sabi, nung bayaw ko, ang ganda raw. Pati raw yung sa may Apo. service, bumaba pa daw. Sabi, gano'n ba't kaya gano'n? Siguro kukuhain din daw sila. Akala talaga nagagan. O hindi. Tapos sumanga yung mga, yung mga barangay talo. Naging usapin doon. Marami pala. Talaga? Naging usapin. Opo. Marami kayo na, no? Tas Ang dami namin. ako, Ang dami pumunta namin. Concepcion. Kasama naman ako. Salute. Salute. Big salute. Big salute. Yan. Kaya marami na miss. Si Sis, join me again. Uwi ka na rito. Ito, Linis niya yan. Oo nga po. Sarap na nga, gusto na matulog. Hindi na tayo tumatagay. Panik ko lang tong helmet ko sa taas. Sige po. Bye-bye po. Don't forget, like Yeah. and subscribe. Yan. NF Aqua. Aqua Official. Yes. Thank you. Bye-bye po. Sis, join me. Sabi niya agad. Panik muna ako sa taas. Hindi kita yung bundok ng Arayan. Tabunan ng ulap. Actually hindi ko kabisado itong lugar na to, kaya hindi ko kayo matur. First time ko makarating dito sa lugar na to. Ayan yung mga kumakain na sila ng inihaw na tilapia. Ayan sila. Kunin ko lang to. Humingi ng bylos. Ako na po tatapusin yung aking vlog. Maraming salamat po sa mga suporta, panonood ng aking vlog. Yan, at God bless po. Lagi po tayo mag-iingat. Ingat po tayo lagi. Peace.